Okay? For the continuation, sundin nyo lang yung napag-aralan natin, yung mga concepts, yung mga principle na napag-aralan natin sa pag-drawing ng moment diagram under ng shear and moment diagram topic natin. Okay, ganito, no? Nakalculate na natin yung 800 Newton meter in this situation. Okay, paliwanag ko ulit, no? Para klaro lang. Bring ko muna yung nakasulat. Okay. Bring ko ulit. Okay. So, sa pag-drawing, since ito yung point, so ito yung boundary natin, ito yung line natin, yung pinaka-basis natin, yung pinaka-reference line natin. So, paano ako mag-drawing from here up to there gamit ang reaction na 400 Newton to be multiplied by 2 meter. Kasi ang layo ng 400 hanggang dito is 2. So, pataas hanggang dito lang. Okay? So, 400 times 2 is 800. Now, may magnitude na ang ating first triangle. Okay? So, may magnitude na ang ating unang tatslok. Okay. Proceed tayo sa kabilang reaction. Inuuna natin lagi yung mga reactions, no? Okay, inuuna natin lagi yung mga reactions. Okay, let's proceed. Now, let us try the 600 Newton. Okay. 600. Gaano ba kalayo ang 600 sa couple? Gaano kalayo ang 600 sa couple? So isn't it that we have 2 meters and 2 meters, so we have a total of 4 meter. Ito yung kabuuang layo ng reaction natin dito. So 600 times 4 is 2,400. And we have it. That's why, ito na ngayon yung ating second triangle. Okay? So, nakadalawang triangle tayo. Ito yung una, para sa kabilang reaction. And then, ito naman yung para sa R sub 2 reaction, para sa ating point B. Now, we still have one concentrated load here. Kapag ganyan ang estilo ng ating kalkulasyon, pabayaan nyo muna yung couple. Huwag kayong mamroblema sa couple. Okay? Okay? Ito naman siya, oh. Okay, dito muna tayo. Sa 1,000. Sa 1,000 Newton. Gaano ba kalayo ang 1,000 sa couple? 2. Hindi siya kasama kasi ito yung point of reference natin eh. Kaya walang drawing para dito. Okay, klaro ba? Kasi nandito tayo eh. 1,000 times 2. Ito lang naman yung boundary eh. Ito lang. So, umpisa ka dito, drawing ka ng triangle. Kaya lang din, since downward ang arrow, so ang triangle natin is inverted. That's why we have negative 2,000 Newton meter because 1,000 times 2, we have 2,000. So, ito yung mga involved sa ating calculation, yung tatlong yan. Now, how do we compute? Okay, ganito ang pagkakalculate. Siguraduhin niyo lang na sa pagkakalculate na alam na ninyo yung mga lever arm. Okay. So, pag-aralan muna natin ang ating mga lever arm bago tayo mag-proceed sa calculation. Burahin ko muna yung ibang mga nakasulat. Okay, importante yung mga lever arm, yung mga distances. Burahin ko muna yung mga yan. Okay. Para malinis yung figure natin. If we will talk about the small triangle na nasa right, yung may 800 Newton meter, no? Dito yung point natin, yung centroid. Okay? This is 2 meters, di ba? Definitely, this is 2/3 of 2. And that is 1/3 of 2. Kaya lang, asa uli, from point A to point B. From point A hanggang sa point na yan, we have 4/3. Tingnan yung maigi ang class.
And then, from here up to there is 14/3. But why? Try nyo. Ang total niyan, 6 meters. Can you follow? 6 meters yan. If I will add 4/3 and 14/3, we have 18/3. Simplifying it, we have a total of 6 meters. Tama ba ako? 6 meters. Klaro ba mga anak? 2/3 dito. 1/3. Yun. Kung 2 meters lang ang pagbabasihan natin. 2/3 of 2. Ang 2/3 ng 2 meters, 4/3. Okay? Ang 2/3 ng 2 meters, 4/3. Okay? Ang 1/3 ng 2 meters, 2/3. And then, plus this. So, we can have 14/3 as our total distance. Okay na yung triangle 1. Proceed tayo dito. Ito naman, bakit 8/3? Bakit 10/3 yun? Yung entire span, entire length nito, drawing ko na nga. Yung maigi, no? Yung kabuang distansya is 4 meters. If this is 4, this is going to be 2/3 of 4. And this is now 1/3. 1/3 ng 4. But 2/3 of 4 is also 8/3. Ito yan. So kung 8/3 yan, dahil 6 meters yan, natural 10/3 to. From here hanggang doon. Gets nyo ba? Klaro ba ang pagpapaliwanag ko ng mga lever arm? Klaro ba mga anak? Oh God. Klaro ba? Yes po. 8/3 yan. 10/3 yon. So, nakadalawang figure na tayo ng triangle. Ito naman. Okay? 2 meters yan. 2 meters ito, no? Okay, explain ko lang maigi. This is 2 meters. Definitely, from here hanggang doon, ang 2/3 ng 2 meter is 4/3. Ang 1/3 ng 4 meter, okay, ang 2/3 ng 2 meter is 4/3. Ang 1/3 ng 2 meter is 2/3. Precisely. Because if we're going to add them, 2/3 plus 4/3 is 6/3. And that is simply equal to 2 meters. Ano ba yung distance na yan? Ano ba yung distance na to? Di ba 2 meters yan? 2 meters ito. Ang 2 meter pwede kong isulat ng 4/2. Tama ba ako? Or pwede ko rin isulat ng, kasi 3 yung mga denominators dito eh. Ano ba yung ibang value ng ating 2 meters? Ang 2 meter, hindi ko ba pwedeng isulat ng 6/3? 6/3 is still 2. And 2 meter is also 6/3. Diskarte lang sa math, no? Okay, this is also 6/3. Ano ba yung hinahanap natin? Ito at saka yun. 4/3 plus 6/3 is 10/3. 6/3 plus 2/3 is 8/3. As simple as that. Now, since na-kompleto na yung mga lever arm, pwede na natin ngayong i-prove na equal lang yung dalawang area computation natin. Okay, let us calculate now. Simulan natin sa unang portion. Area AB. So, X sub A bar tayo. I-calculate natin yan. 1/2 of 2 times 800 times 4/3. Bakit 4/3? Bakit X sub A? Ang tingin nyo lagi, mga anak, no? Laging kay point A. Point A tayo tumingin lagi, no? Point A. 1/2 of 2 times 800, ano ba ang layo?
4/3 yung lever arm. Ito muna yung 800, no? Kay point A eh, kaya A tayo. A. O yung triangle na to, anong layo nung centroid? 4/3. Kaya may 4/3 tayo. Ano ang area ng triangle na yan? 1/2 of 2 times 800. At ito yan. Sa taas ng x-axis, kaya positive. Okay, proceed tayo sa pangalawang triangle. Ano ba ang area ng triangle na yan? 2,400 times 4. Divide by 2 dahil triangular yan. Anong area nito? 2,400. Anong kabuang length niyan? 4. Divide by 2. And ano yung lever arm? Gaano ba kalayo? Ito yung centroid. Mula sa point A, we have 10/3. So, okay na yung pangalawang shape. Proceed tayo sa baba kung paano yan nakakalculate. Ano bang area niyan? Ano ba ito? 2,000. Ano ba yung length? 2. 2,000 times 2. Triangle yan. Divide by 2. So, nasolve na natin ang area. Ano ba ang layo ng point niya, ng centroid niya? 8/3. And then, if you're going to calculate, yan ang ating makukuhang value. 11,733.33 Newton cubic meter. Di ba paano kung X sub B gamitin ko? I think they're just the same, no? Okay, magbabago lang yung lever arm, pero ang area, ganun pa rin. Okay, pura yung kulay yung nasa taas para klaro lang. Pangalawang, una pa lang yan, method A pa lang yan, no? Okay, naintindihan na yung una. Okay, proceed tayo sa pangalawang computation natin. Proof lang na, patunay lang na equal lang. Okay. So, proceed tayo sa 800. 1/2 of 800 times 2. Ano ba ang layo niya sa B? Saan ba yung layo niya? Ito. 14/3. Okay? Look at this. So, ito yung concentration natin. At ito yung 14/3 na layo niya from here. Okay, 800 times 2 divide by 2. That's why we have this area. Positive kasi taas eh. Wala sa baba. Okay, proceed tayo sa pangalawa. Anong layo niya? 8/3. That's why we have 8/3 here. And the area of dispersion is simply like the area of a triangle. 1/2 of 4. Ito yung 4. Then, times 2,400, yung magnitude ng moment natin. And then, this is minus. Nasa baba eh. And in fact, yung moment natin, negative moment. Okay? And even into reality, we have a lot of negative moments, di ba? Hindi lang laging positive sa totoong buhay. So, 1/2 times 2 times 2,000. Gaano ba kalayo? 10/3. Sir, pwede po magtanong? Sige anak. Sir, paano po sir kapag positive po yung nasa baba tapos Hindi negative pa rin po yung pwedeng, ilalagay po doon? hindi pwedeng maging Hindi positive po yung baba. pwedeng maging ano? Oo, hindi pwede. Sige po. Imposible yun. Salamat po. Wala namang moment na negative sa baba. Positive sa baba. Pag nasa baba, laging negative. Pag nasa taas, laging Thank you po. positive. Okay? Hindi pwedeng palitan ng sign. Kaya nga baba natin dinala eh. Parang yung sa serial moment diagram, yung mga principle doon. Mangiiram lang tayo ng mga konsepto doon at gagawin lang dito sa moment diagram by parts. Gagamitin pa rin dyan. Doon sa portion na moment lang, no? Yung moment diagram lang. Okay. So area, AXB is 9866.67 Newton cubic meter. So yun ang ating value na nahanap. Okay? Sir, hindi po sila magkamukha. Hindi naman talaga, okay, papaliwanag ko. No? Tingnan ba yung concept dito sa ano natin? Sila magkapareho? Calculate the moment of pair of the M diagrams between reactions about the left and right direction. Hindi kasi sa symmetrical, anak. Okay? Hindi symmetrical yung beam natin. Unlike kanina, symmetrical yung beam natin. Whatever we do, mag-i-equal yan. Okay? Nadala kayo doon sa definition. No? Pag symmetrical,
Dito makikita ninyo kahit saan tayo magsimula. Okay, method A yan, no? Hindi mababago yung mga data na nahanap natin. No? Tandaan niyo yung mga data na ating nahanap. Hindi sila makakapareho kasi hindi naman symmetrical yung ating given beam. Hindi siya symmetrical. Okay, sana ba? Ba naalis yung pagkakashare? Share ko ulit. Saan ba? May napindot ako eh. Okay. Hindi sila magkakapareho kasi hindi symmetrical. Klaro ba? Baka may nabanggit ako kanina, no? Opo, Nakataon lang ma'am. kanina Ay, na, opo, sir, nasaklang po ako symmetrical dun sa kasi yung sinabi una niyo. kanina. Symmetrical. Pero dito, hindi sila symmetrical. So, magkaiba. Okay, proceed tayo sa B. Ang tinutukoy kong pareho, anumang method, method A, method B, method C, whether we like it or not, magkakapareho sila ng mga values. Okay? Magiging equal ang area kapag symmetrical ang beam. Halimbawa to, ito yung sample ng mga symmetrical. Ito. Symmetrical yan, no? Ayan. P, P, kung P, no? Ilan ba yan, ha? L over 4 yan. L over 4, L over 4, L over 4, and this L, and then R1, R2. Example yan ng symmetrical. Okay? Or kahit natalo lang yung P, basta pare-pareho ng distance, yung interval, symmetrical pa rin yan. Okay, so let's proceed. Kanina, method A tayo. Ngayon naman, another diskarte. Okay, what if? Yan. Okay. Tingnan yung mahigit oh. Pinili ko ang maging sentro ng ating attraction, ng ating line of reference. Pinili ko yung point A. Okay? So let me calculate now. Kung sisimulan ko sa aking reaction na R sub 2, okay, eto, 600. Gaano ba kalayo ang 600 sa point A? Question. Class, 6 meters po. 6 meters. 600 times 6. 3,000, Okay. 3,600 po. So mula dito, mag-drawing ako ng triangle. Mag-drawing ako ng line upward to the left. 3,600. At ito na yung triangle ko para sa reaction na 600. Okay? And with that, ianda ko na yung centroid. Since mula dito hanggang doon is 2/3 ng length. 6 meters ang length, 2/3 ng 6 is 4. That's why we have 4 meters. From here hanggang sa dulo, ang 1/3 ng length na 6 meters is 2. That's why from here up to there is 2 meters. Okay? Klaro ba? Klaro ba ang pagkakaguhit ng triangle na yan? Opo, ma'am. Ay, Okay. opo, sir. Okay. So, proceed tayo sa ating reaction na 1,000. So, dito siya. Sa mga tuwi, dito ang simula. Dahil downward yan, sigurado makakakuha tayo ng negative moment. 1,000, okay? I-multiply mo lang layo niya sa point A. Ano yung layo niya sa point A? 4. 1,000 times 4. So, downward yan. So, ito yan. So, we have negative 4,000 Newton meter. Ito yung centroid. Okay? So, this will be, ano ba yung length niyan? 4 meters lang, di ba? Ano ba yung 1/3 ng 4? Eh di 4 over 3. So, 4 over 3 yan. Ano ba ang 2/3 ng 4? Di ba 8 over 3 to? Tama ba ako? 8 over 3 kasi
2/3 lang 4 eh. 2/3 of 4 meters. Yung lever arm. 4 meter lang ito eh. 4 meter ba o 6? 4 meters lang. 2 plus 2. So, 2/3 of 4 is 8/3 and this is 4/3. Now, kaya lang di naman from here hanggang saan ba yung pinag-uusapan? Hanggang do'n sa dulo, di ba? Hanggang dito lang. Okay, hanggang dito lang. So, we have what? 8/3. Yung natitira dito sa right, ano yon? I think this is 6/3. So, 8/3 plus 6/3 is 14/3. So, left and right yan, di ba, no? Okay. So, okay na yung dalawang triangle. Nai-lever arm na. Regarding with the moment, dahil dito ka nagsisimula, dahil moment yan, automatic, rectangular ang shape mo. At ang centroid mo sa gitna, automatic 400 yan. Di mo na kailangan i-multiply ng distance. Okay? 400 Newton meter yan. From there hanggang dito. And then 400 Newton meter, anong lever arm? 1 meter dito, 1 meter dyan. So mula dito hanggang doon sa dulo is 5 meters. So pwede ka na ngayong mag-compute ng area. Okay? So paano ba yung calculation ng area? Kailangan, kung ano yung mga nakuha natin sa method A, yun din ang mga makukuha nating value sa method B. Kung babalikan ko yung method A kanina, ito yung mga data natin na nahanap. Diba? 11, 7, 3, 3, at saka 9, 8, 6, 6. Yan yung mga data natin. So, if we will move here, yan. Tingnan ninyo. Pareho lang sila ng value na nahanap. Hindi pwedeng hindi pareho. Okay? Okay, 400. Ito yan. Bakit X sub A? Point A ang point of consideration natin. 400. Ang area niya is 400 times 2 meters. Okay, paliwanag ko lang. Anong layo ng 400 meter yung centroid niya? Sa A, 1 meter. So we have 1 meter. Proceed to the second figure. Anong area nito? 3,600 times 6 divided by 2. Kasi 6 meters yan. And ang area is 1/2 6 times 3,600. Anong layo niya? 2 meters pa rin. Okay? That's why we have 2 meters. Anong layo ng point na ito hanggang doon sa point A? So we have 2 meters. And then, bakit minus? Nasa baba eh. Negative, yan pa lang, negative 4,000 eh. Kaya minus. 1/2 of 4,000 times 4. Ano yung layo niya? 4/3. We're going to calculate, we have this data. Klaro ba? Klaro? Klaro ba yung method B? Walang sumasagot. Oliver, klaro ba yan? Duway, klaro ba? Jeline? Opo, sir. Okay, so proceed tayo sa pangalawa. X sub B. Okay, 400 times 1. Ano lang naman ang nabago, yung lever arm eh. Ano yung lever arm sa point B? Ang layo niya, 5 meters. Okay, next area. 1/2 times 6 times 3,600. Ito yun. Anong layo niya? 4 meters sa point B. And the next one, anong area nito? Ito yung area natin. Minus kasi yung moment natin is negative. Anong layo niya? 14/3 and then we will have the same data. Pareho lang na nakuha natin sa method A at saka sa pagkapareho lang ang method A at method B ng mga values ng area natin. Yung paghanap ng area na yan, magagamit natin yan sa paghanap ng deflection. Mamayang konti, makikita ninyo. Okay, another method, what if we try method C? Nag-iba naman ang iip ng hangin. Kinonsider ko yung point B. Dito ako kumuha ng point. Okay? Anywhere at any point that you will choose, you will have actually the same
amount of areas. Okay? Di pwedeng mabago. Kanina, kaya nawala yung rectangular kasi dito yung point natin. Ano? Kaya nawala yun. Okay. 400 times 6, 2,400. Kaya may 2,400 tayo ngayon dito. I repeat, 400 times 6, 246. Kaya 2,400 yun. Drawing tayo ng triangle. From here, yung couple natin hanggang doon sa point B, again, rectangular lang yan. Okay, ito yung centroid niya. Lagyan natin kaagad yung mga point. And the next, 1,000 hanggang sa point B. Drawing ka, yan. 1,000 times 2. That's why we have negative 2,000. And then, ibigay mo lang yung mga lever arm. Kung 4 meters yan, 2 meters ito. Tama ba? Now, Yes po. again, 4 meters ito, kasi ang kalahati ng 4 is 2. So, 2 plus 2 is 4. And then, this is again 2 meters. Eh, yung sa baba, kumpleto na yung lever arm. 2 over 3 at saka 16 over 3. And then, we do the same thing na naman. Around A, kung dito tayo magte-take consideration sa point A, ano ba ang yari nito? 1 half times 6 times 2,400. Anong layo? 4 meters. And this is it. Ito yung area nung unang figure natin sa taas. Para dito, ito ang kanyang area. Ang layo niya, 4 meters. Proceed tayo sa pangalawang figure. Dito tayo. Ang kanyang area, 400 times 4. Ang layo niya, 4 meters pa rin. Ito. Okay? Negative yan, no? So, negative. Okay, next. Negative 1 half times 2 times 2,000. Ito. Negative. Ang layo niya, 16 over 3. We're going to calculate area of AB, x sub A. Same value that you will get. Proceeding to the other one, same procedure. Also, we will have the same value. Anumang method ang piliin natin. Kahit anong patambiling-tumbling ang gamitin natin, symmetrical man yan o non-symmetrical man yan, pare-pareho lang ang makukuha natin sa kahit anong method ang gamitin natin. Ang importante, naintindihan yung konsepto. Klaro ba? Klaro ba mga anak? Hello? Klaro ba? Opo, sir. Okay, proceed. So, deflection of cantilever beams by area moment method. So, definitely yan, symmetrical yan. So, how is that? Generally, the tangential deviation is not equal to the beam deflection. In cantilever beams, however, the tangent drawn to the elastic curve at the wall is horizontal and coincidence, therefore, with the neutral axis of the beam. The tangential deviation in this case is equal to the deflection of the beam as shown below. Yan. So, may role na gagampanan na ngayon ang napag-aralan natin previously with the calculation of deflection of beams kapag cantilever ang ating given. Okay, pansinin niyo yung figure natin, may concentrated load na P doon sa pinakadulo ng span ng ating cantilever beam. Cantilever beam, hindi siya double support. Yung support lang is yung isang end lang. From the given figure above, the deflection of B denoted as deflection B is equal to the deviation of B from the tangent line through A denoted by TB over A. This is because the tangent line through A lies with the neutral axis of the beam. Sample, seaboard problem ulit tayo. The cantilever beam has a rectangular cross-section of 50 mm wide by height, age. Okay, hindi na mention kung ano yung depth. Kasi nga, pinapahanap yung height. If the maximum deflection is not to exceed 10 mm, dapat ang maximum deflection daw hindi lalampas ng 10 mm.
So use E or modulus of elasticity as 10 gigapascal. So yun ang value ng ating E. So yan ang itsura ng ating cantilever. May dalawang concentrated load na P 4 kilonewton and P is equal to 2 kilonewton sa dulo na may interval na 2 meters each from the support. At kung drawing natin, diniretso ko na, no? Ang ating moment diagram by parts, ayan ang itsura. Ito yung 10 mm, negative ang sign. Okay? Ang value ng TA/B natin, okay, hindi kailangang mag-exceed ng negative 10 mm. Bakit negative? Deflection, may sign. Meaning, pababa. Okay? Ang direksyon ng deflection, laging pababa. Negative 10 mm in this situation. So, nandiyan na yung mga lever arm. Andyan na yung mga computation ng ating reaction na 4 kilonewton and 2 kilonewton yung ating mga concentrated loads. Dahil dito tayo nag-point, natural, hindi mapapasama ang ating point dito, ang ating reaction at point B. So, yung dalawa lang, kasi dito nag-coincide yung point natin sa reaction natin So, hindi kasama yon. So, yung 4 kilonewton lang at 2 kilonewton. Ang layo ng 4 kilonewton is 4, di ba? Sa B, dito, sa point na yan. Para ma-review kayo nung kanina. Layo niyan, di ba? So, 4 times 4, that's why we have negative 16. Ang layo ng 2 dito is 2. That's why we have negative 4. And then we just apply what we have learned kanina. Ayun, okay. Ang cute naman ng boses ng bata. Okay? May baby yata, no? Okay, 10/3 and 2/3. Okay? So, 10/3 to. And I think this is 2/3. Okay? Why? 10/3 plus 2/3 is 12/3. Divide by, simplifying it, we have 4 meters. If this is 8/3, I think this is 4/3. Para kitang-kita yung mga lever arms natin. So that when we calculate the area, okay, paano ba mag-calculate ng area? Again, TAB is 1/EI. Area AB, okay, dito tayo sa point A. Mag-compute. O kahit piliin natin ng area X sub B. Kaya lang area AB tayo kasi dito yung deflection natin. Okay? Sa point na to. Hindi doon. Dito tayo. Okay. Itong pinili natin yung area AB, again, I repeat. X sub A tayo. Dito tayo kasi nandito yung ating deflection. Doon tayo mag-compute. So, computein natin ang area. Automatic, multiply lang natin ng 1/EI, yung makukuha natin ng area. Mahanap natin ang deflection natin. So, ibang method yan. Kanina, double integration tayo. Ngayon, ibang method tayo. Okay, so let's proceed. Yan. Okay? So, bakit 10,000? 58 cube over 12. Di ba ang rectangular, ang inertia is BD cube over 12? Okay, pointing out to that. 1,000 is 10,000. Okay, 10,000. I think in-express ito into megapascal, no? 10,000 megapascal is also 10,000 gigapascal. 10 gigapascal. Kaya nagdagdag lang ng talong zero. Ito yung ating E. And this is our I. Para maliwanag lang. And then ito yung ating area calculation kanina. And then multiply ng 1,000 to the fourth para ma-convert lang into millimeter yung sagot natin. Kasi deflection natin is in millimeter. So you study this. Aralan ninyo yung mga units. Kayang-kaya na ninyo yan. Then I is equal to BH cube over 12. Since rectangular yung cross-section natin. Okay? Alam naman ninyo na pag-aralan na ninyo sa statics yung mga sentro-sentro na yan, yung mga inertia na yan. So, 50 yung base, age is still age, then over 12.
So, ano ba yung age calculation natin? So, we can now calculate for the age. Ang value for final answer, konting algebra na lang dyan, 618.67 millimeter. Yun yung dimension ng ating rectangular cross-section. Okay? Yan ang dimension niya. So, ibig sabihin, hindi siya mag-exceed ng negative 10 mm. Yan yung safe height or depth ng ating beam para sumakto lang dito at hindi mag-exceed. Can you follow? Hindi ka mag-exceed ng negative 10 mm, okay, na allowable deflection kung ang height is yan, 618.67. Okay, na gagamitin natin na dimension ng depth ng ating given beam. Parang dating yan is investigation. Okay, so let's proceed. Another CE board problem. For the beam loaded as shown below, determine the deflection 6 feet from the wall. Use E is 1.5 times 10 to the 6 psi and I as 40 into the fourth power. So let's proceed. So yun yung itsura ng ating beam. Okay, 6 feet. Hindi sinagad, no? Yung kanina, sagad dito sa A. Pero dito hanggang point B lang. So let's calculate. Since hanggang doon lang, magmo-moment diagram by parts ako, hanggang doon lang sa requirement. Sa point B lang. Okay? Point B lang. Okay? So, sa problem, given na kagad yan. Binigay na kagad. Kasi may moment tayo point C. Ito pa yung isa. Okay? May mga given na kagad. So, sila na ang magbigay ng drawing. Hindi tayo, no? Okay, binigay na kagad yan. So, ang role mo lang is to compute for the requirement na pinapahanap sa ating given problem. And to calculate for that, I wanted to study this also since we do not have enough time. Yan. RC 640. Okay. MC is 2,560. TV over C. Yan yung ating mga nakuwang data. Sagot sa ating given problem. TV over C. Okay. So, hindi pa tapos. Yan yung calculation natin. Since alam na ninyo yung moment diagram by parts, kung paano pag-calculate, nandiyan na yung mga lever arm, diretsuhin na natin ang value ng ating TB/C is negative 0.787968 inch. And that is our answer to this given problem. Yan ang ating deflection at point B. Okay, let's proceed. Another CE board exam problem. For the cantilever beam shown, determine the value of EI deflection. Okay, yan ang hinahanap, no? Nakamultiply yung deflection sa modulus of elasticity and inertia, the left end. Is this the deflection upward or downward? Downward ba or upward ang deflection natin? So, ibang scenario to, no? So, yan ang ating beam. May couple sa gitna, moment of 2 kN meter and concentrated load